mga moms! So eto na, out na kami sa Dinagat Island for now. So hopefully, makabalik po kami dito sa inyong isla, sa inyong napakagandang isla. Ano si Brenda? Si ang mga bags andun na sa likod. Papunta na kami sa port. And so mula dito po sa bayan ng Cagdianao. Mula dito sa bayan ng Cagdianao, sasakay na kami ng hindi ko alam kung pump boat ba tawag nila dito. Basta dito kami sasakay going to Siargao. So diretso na kami. Ito yung kanilang plaza. Napakalinis, napakalawak, napakaayos. Ayan, so may mga bumabawa ng mga turista ngayon dun sa kanilang port. Kasi meron silang port dito. Ayan na, mga bags. So, sabi nila, ang kwento sa amin, mula rito sa port ng Cagdianao, papunta ng Siargao, mga 1 hour travel kami ng bangka. So, abangan natin. Tingnan natin sa ayun na. Ito ang kanilang napakaganda, napakalinis nilang port. Ang ganda. Di ba? Yan yung kanilang isla. Hanggang doon. Ay, dito tayo manggaling. Yan o. Yan. Hanggang doon. Ganda. So, dito tayo sasakay. So, this is the lobster capital of Dinagat Island, ang Cagdianao. Kasi meron daw po sila ritong mga alaga na lobster. Ang lalaki ng lobster na kinain namin. Ito na si Batingting, Britney, Bakang, mga Bex. Paket na kami. Lagoy pa man. Lagoy pa man. Si madam na ganing magbutang. Si madam na. Tara na daw. Hi, sir. Ay, papasok na kami. Bakang! Hi! Bye, Cagdianao! Ay! So, pasok na kami ulit dito. Hi! Malapit na kami lumao sa Siargao at makakami rito sa kanilang napakalaking bakawan. Ganda! Wow! Ganda ng Pilipinas. Grabe. May other side. Ayan na, papasok na po kami sa loob bayan ng Siargao. Ang ganda. Ang dami nilang bakawan. So itong bakawan na to, kaya siya itinanim dyan para nasa ganun. Kung may malakas na alon o pagtaas ng tubig, siya yung pipigil na humampas dun sa sentro o dun sa kalupaan sa mga bayan ng tao para hindi po siya malakas yung antag mo dito, hindi malakas yung dating. Ganda. Start na si Kuya na ready yung tali. Ayan na nilang bayan. Ganda. Crystal Carmen. Dito May susunod na sa amin. Hala. See you at Patrick's on the beach. Ha? Ano ba nila? Uy! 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 Sira ulo ka.
ang busy ko, di ba? Picture. Uy, may nagbibideo. Kami video? Ako tihara. Parang Texas Island. Pati? Dun, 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 dun. Ang lawig ng stick. Pwede bang i-edit? Ayan na kami, oh, yung mga residential area dito sa Ito lang bigla. Surigao. Bakit namoy mahatag ba? Bakit namoy ka na? Hala! Paulog ya ka ati ako. Hindi mo datura. Live yan. Arya! Posisyon! Mga bakla. So, we're here in the Carmen. Bohol. Niligaw mo na naman yung mga audience. Dito na kami. Ayan, si Brenda ka magbato. Pwede ako magbato ya? I know how. Ayun na dun, oh. Ayun na yung port. Oh my God, ayun na yung mga... Oh, tenda ko, oh, tenda ko, oh, tenda ko. Uy, pangalan sundok Kanisa. Kuya pa kulo. Oh, dito nga kami sa Makainon, mapunta ng ano. Tapos 700 pala yung beauty. Oh, dito yun. Yeah! Trisha! Yeah, dito na kami sa port. So from here, tayo namin yung aming sasakyan. Yung service namin. Tapos diretso na kami dun sa aming tutuluyan. Excited kami kasi panibagong lugar na naman ito. Tapos panibagong resort. Ay, nakalagay ah. Pak! Asan? Ay. Hi. Isa ba yan? Mababaw, sir. Ah, eto na. Habal-habal. Yan yung nakalagay ah. Dari ba tayo na po? Saudoban. Saan niya, kuya? Dito, ma'am, sa Patricon na Beach. Ah, sige. Ah, eto na. May ban tayo. Ako na, ma'am. Ay, sila Brenda. Ito yung aming sasakyan. Hi. Ay, hi. Hi. Hello. Yung mga baby boys. Yeah, nandito na kami sa van. So, going na po kami sa aming beach resort. Kung saan kami tutuloy ngayon dito sa Siargao. So, Nuka! huwag natin later. Diyan ko to na. This is it. Ang Siargao feels. Medyo nabawasan yung mga bukid ng inog kasi nung binagyo sila rito ng bagsakan. Pero maganda pa rin naman siya. Ang ganda. Wow. We heard na General Luna Siargao. So, nandito na tayo sa haba ng General Luna. Papasok na natin. Nandito yung maraming afam. Yes, kasi maraming mga pwedeng matuluyan ng mga tourist. Magap yung pinaka-sentro nila dito ng tourist. Itong General Luna. And we're here na sa Patrick's Beach. On the beach.
Tabing dagat talaga. Wow! Ang ganda! Dito kami mag-stay ng 2 days. Wow! And we're here na. Let's go! Wow! Nangyari siya baka. Yung bag mo. Ayan. Thank you, Kuya, for assisting us. Dito na tayo sa loob. Oh. Ang ganda dito, mga moms, kasi puro garden. Ang daming halaman. Wow! Saan dito? Ang ganda, oh! Wow! Puro halaman. Ang ganda, papasok pala. Parang Indonesia yung peg. Hi po. Andito yung reception. Good evening po. Hi. Wow, ang ganda. Good evening po. Ala, ang ganda oh. Social na i-stay yan. Andiyan na po si Brenda. Ang ganda no, nung ano. Ganda naman. This is their dining area. Ang ganda ng start. Ay, tabing dagat sila. Ang ganda po. Tapos meron ditong palaro. Pwede kayo maglaro ng ping pong or table tennis. And sa tabi ng dagat. Ayan. Ang ganda kasi. Oh! Ayan, oh. Diba? Ang ganda. Sa dami mo. Wow. Diba? Oh. Sarap dito. Wow, kabag. Sana makahuli ako isda mamaya. Huy! Halika, tingnan naman natin yung aming magiging room dito sa Patrick's on the Beach. So, going to our room. Asa iba natin bag? Going na to our room. Akan yung iba kaya yung red? Hindi, yan yung red. Ito lang ito. Going na to our room. Wow! Ang ganda! Diba? Tapos yung mga rooms nila dito, ganyan yung mga style, oh. So, nandito kami banda sa dulo. Ayan, tingnan natin. Yan. Hala. Parang ganito nga. Naalala ko yung Indonesia trip namin. Ganito yung ano, malalaki yung mga halaman. Yung mga bulaklak nila. Ayan. Tara sa dulo. Layo pa pala. Ha? Up and... Alo? Wow! Up and down ang room. Ay, Miss kabo. Brenda sa taas, sino kasama niya? Sila. Sila ay lang. Oo. Sinong ano sa baba? Kami po. Okay. Wow, up and down. Ang ganda naman. Magkano yung ganito, ma'am? Ano siya ma'am? 6,950 Per day. 6,950. Okay. Tapos may veranda. So, pwedeng matulog dito sa labas. Sa taas, dari na Japon. Wow. Uy, kabog. Room. Sada. Tapos may ref.
Ang ganda naman. Diba? Tingnan natin yung ano. Wow, laki na CR. Lunggoy. Pwede dili oh, isa. Dalawa nga kasha. Tapos may backdoor. Tingnan natin yung backdoor. Ah, okay. Ito. May daanan dito sa likod. Pwede mag-shower. At safe kasi may CCTV. Ayan. Ah, ito yung sa taas. Tingnan natin yung taas. Kung ano itsura. Dito ilan ang kasya? Sa isang room ilan po ang kasya? Ah, marami din. Wow! Ang ganda. Pwede tatlo dito sa Tapos dito. Hindi siya mabigat. Oh, ang galing. Di sa likod, sa backdoor. Ang galing. Tapos kita mo na kaagad yung ano, dagat. Wow, ang ganda. Woo! Alam niyo mga moms, sa totoo lang, isa to sa mga magandang benefits kapag meron kami mga out of town shows kasi nagkakaroon kami ng extra time. Kapag may extra time, nakakapasyal, nakakapag-tour, no? Oh my God, ang ganda. It's time to relax. Oh, diba? I love it. Ang ganda. Nakaka-fresh. Pero mag-isa tayo ng bed. Okay lang po. Opo. Thank you po, ate. So, that's all for now, mga moms. Ang paggagala naman namin dito sa Siargao, ang inyong pakaabangan. Kung saan-saan kami pupunta. Kung sino mga makakabanding namin, sino mga mamimit namin, diba? And something like that. Mukhang powerful ang hilikan nito later. See ya! Ang ganda ng room, oh. Diba?